Yo, what's up mga homes? So, ito mga homes, no? Pakita ko sa inyo yung motor na ginawa natin noong nakaraang araw. So, ang ginawa natin dito mga homes, no? Pinol service natin tong motor na to. Katulad din to nung nung isang Harley na mag-isa lang kasi may ari niyan eh. So, nakatambak lang yung mga motor na yan sa bahay nila. Kasi maraming motor yung may ari, hindi naman ginagamit. So, nakatambak siya. Ay, matagal na panahon na namang hindi ginamit to. So, nung dinala dito, ang itsura nito, mukhang rin na naman, mukhang tinambay sa disyerto. Yan siya mga homes, no? Yan. So ayan mga homes, ang ginawa natin dyan, wala naman siyang major na problema talaga. Pinol service lang natin yan. Palit lang palit coolant, brake fluid, palit, linis ng mga preno, harap at likod. Tsaka nagpalit tayo ng baterya mga homes. Tapos dinrain din natin yung yung gasolina niya dahil luma na yung gasolina niya eh. So nagkarga lang tayo ng bago. Ayan mga homes, no. So sound check tayo mga homes. Parinig ko sa inyo yung yung tunog ng tambutso niya mga homes. Ayan siya. Bibita ka? Hindi, videoan ko lang. So ayan, parinig ko sa inyo yung tunog ng tambutso niya mga homes. Hindi naman siya ganun kaingay, no? Pag naka-minor lang na ganyan. Siguro pag nasa rektahan siguro ang tunog talaga nito. Ganun ang tunog niya, no? Ayan yung exhaust niya, acrophobic. So ayan mga homes, sinasound check natin yung BMW S1000 RR. So ngayon mga homes, na yan, dideliver na yan kasama yung isang Harley. Ayan mga homes. So maraming salamat sa inyo mga homes, paki-like, share, subscribe sa channel natin mga homes. Maraming salamat sa inyo at God bless mga homes.